Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Niyamanam sumangagitano TV upama kanya pamba milay kasya na isubscribe ang kabuha kando umanan to adan bago ay discuss ta ang math topic na ma-update ka. Saguna na nyatang bityalan na laws of exponents. Nimbas niya ba laws of exponents niya? Upama ka so number, ka-erase ng ka sa certain power, nangin sa kanin ikaw kambaloyanin. Sa lamadzuta, bago ta lamadzo na panganinganinta, nagatuntayan tayo niya ba sa mapya, kamasalagay da magkangguna sa lakita, sa kapadtuntay ta kanubangagian ta siya sa math. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Siya sa laws of exponents na adan mga rules mo nagid na subproduct me upama tiging ka adan number siya ta sanyanin representative si A. Na upama ka si A na real number, na upama man ng kaadampon sa ka real number si M siyang kani N ang mga positive integers, na si A tigin ay erase ng ka sa power M, na i-times ang kamanan sa ginawa nin ang naka-raise sa kanin sa power N, na so product nin na A raised to the M plus N. Imana niya ba? Upama ka adan number, adan exponent nin, na i-times ang ka sa ginawa nin, sa kabias man na may exponent nin, nanto ba mga exponent nin nanto na i-add ng ka, nanto ba i-productin. Upama, nanyabe, number 1, nyata no A na 2, nyata M na 2 bun, nyata N na 4. Name, 2 squared times 2 raised to the 4th power, nanyaning gambalo yan na 2 raised to the 2nd power plus 4. So, 2 plus 4 na 6. Nyanin man na 2 squared times 2 raised to the 4th power is equal to 2 raised to the 6th power. Kaya na ini plus sa si 2 siyang kani 4. Meto ba mananin product rule anto niya. Product rule, meto ba mananin sa kaya na anto ng bityala ta. Okay. So, number 2. Upama tigin ka variable manam x raised to the 7th power times x raised to the 5th power. Na i-times ang kasiyan, meto ba, ini-times ta sa meto, nanyanin manggula, na ipa-plus tabo si 7 and do si 5. Nanin maumbal na x raised to the 7 plus 5, that's x raised to the 12th power. So, anto ba imananin product rule anto nalabit kayo nanto. Niya magkatundog na basic power rule. Niya ba na upama tiging ka adan real number na adan na si A na aram ng M and N mga positive integer sa mga real number bun mambusian, na upama tiging ka si A banto ka erase ng ka sa power of M, na nantuman ng ba na sa ka-erase ng kamanantigin sa power of N, na manabunin to ba si A in-erase ng ka sa kani M times N. Na panunin to gangulanin, upama, si 5 raised to the 2nd power, that is raised to the 3rd power, nanyanin ganggula na 5 raised to the 2 times 3. Nangin 2 times 3, 6. So, 5 raised to the 2nd power raised to the 3rd power will give you 5 raised to the 6th power. So, meto ba iganggulanin. Number 4 manam, na upama tigin ka si M na erase ng ka sa 3rd power, erase ng kabun manan sa 5th power, nagomba sa kanina M raised to the 3 times 5, that's M raised to the 15th power. So, namba imananin basic power rule. Arambon man ang power rule for product mes, upama ka si A and si B na real numbers, na si N and si M, na si N na positive integer, na si A siyang kani B ipad-times na AB, nanin mana, ipad-times ang kasi A siyang kani B,
quantity i-raise ng kaskain sa power of n. So, niyanin man niya, close and open parenthesis sa niya na dua siyan, si A siyang ka ni B, will be raised to the power of n. And siyan dua i-raise ng ka sa n. So, ipan-distribute ka A raised to the n power and B raised to the n power. Meto ba ikambaloyanin? Upama ni 3r raised to the 4th power. Nanyanin manay namba na si 3 yanan na iba-raise ng ka sa 4th power. Si r man na iba-raise ng ka bun sa 4th power. Nanyanin gangula na 3 raised to the 4th power is 3 times 3 times 3 times 3 na namba na 81. Then si r raised to the 4th power. Naman namin number 6. Paano no fraction? Fractions kanin. So, si kuana niya, third power, 1/5 raised to the third power. 1 na raised to the third power na 1 times 1 times 1 na 1 bun. And then, 5 raised to the third power na 5 times 5 times 5 na 125. So, ito ba gambaloyanin? Namba power rule for quotient and product. Makatundog manam na may power rule for quotient. Kaya ginanto na, aron din nanto initial about sa quotient. So, nailay ta, upamatigin kasi A over B na i-raise tas kanin sa N. Asal na si B adi ka na 0, na niyanin equivalent na si A raised to the N over B raised to the N. Na nasisita ba na di ka na 0 si B, kaya na, umeka 0 si B na 0 din mambo. So, undefined sa mito. So, answer ta. So, may siya sa quotient, power rule for a quotient na nasisita, itago ta sa ginawa, isi B, at ka na 0. So example nin, 3 over 7 raised to the second power. So, yaning gangula na 3 times 3 na 9, 7 times 7 na 49. Upama man kasi 3 over y raised to the third power, na si 3 raised to the third power na 3 times 3 times 3 na number sa 27, na y times y times y na number sa y cube. Napanon man ang tigin o negative exponent. Upama ka negative si exponent, manamaya by 3 raised to the negative 2. Na automatic na gombal sa kanin sa fraction. Anyad numerator na 1, anyad denominator na su expression, uged na positive da ni exponent nin. Manamaya by 3 raised to the negative 2, nanyaning gambalo yan na 1 over 3 raised to the second power, na mombala 1 over 9. Number 10 manam, na meto ba negative sa mana exponent na negative 3. So 3/5 raised to the negative 3, na gombala 1 over 3/5 raised to the third power. Na upamag ka, 3 times 3 times 3 na 27. 5 times 5 times 5 na 125. So, ito ba ng baloyanin na 1 over 27 over 125. Nyata sa mana divisor na 27 over 125. Nakayi na siya sa kapan-divide sa numbers na upama may by 1 divided by 27 over 125. Nanyanin patakaran na bangilente reciprocal na 27 over 125. Nyanin mana na pambalikwatan ta sa divisor. Na upama ka siya by a case na balikwatan ta si 27 over 125 na mombala 125 over 27 times 1. No, may ka i-times tas kanin sa 1, manyanin result na 125 over 27, ang number so equivalent na 1 over 3/5 raised to the third power or c 3/5 raised to the negative 3. So, ito ba negative exponent. Bago tamantal kanunya bityala na adam bu warning, rampedo warning. Kagina sa kanu kinapamando ko sa mikan na kasapundo walo lagundan sa math na maya ba ikadakalan ga-encounter ko a problema.
Adanan to naggalimbananta sa upama ka 2 raised to the third power na nyata papagkera nun na si 2 na ipad times ta sa 3 na di ka na meto Nyani namba mana 2 raised to the third power na 2 times 2 times 2 ipad times ang kasi 2 sa makatalo. Upama minang ka x times 3 na di ka na inan i-times ang kasi 3 ka ni x di ka na ka i-times ang kasi 3 sa makatalo. Nyakwa niya ipapadzampay abitya na upama ka aran exponent may ba exponent na ba 3 sama exponent tanan sa 2 raised to the third power do x raised to the third power. Namba na nyani ni namba mana na makapila ng ka ipad times sa ginawa nin so number. Di ka na inan ipad times kano number, kanambay bilangan nagkapad times ang kakano number sa ginawanin. So, tuntayan tayo to ba, kando dita malimban, kadunan to samba padzipyat, so process sa kapad solve, nagalimban so answer. So, itago tayo to ba sa ginawa. So far, ito ba sa mga laws of exponent deta tanudan tano, isa-isa, product rule, upama tigin, kasi a raised to the m times a raised to the n, nanyani ni number product na a raised to the m plus n. Halimbawa, 3 raised to the second power times 3 is equal to 3 raised to the second power plus 1. And dob po ni wananan. And isa pang basta niya batanuranta upama kaso number na dagi ng ka-exponent na understood the 1 exponent nin. Na upama maya bay ipa-plus ang kasi ipa-times ang kasi yan na understood the adan 1 tambo nag-plus 1 ta kanito. Na upama tingin ka 3 raised to the third power na di ka na 81. 3 raised to the third power is 27. 27 na 81. Basic power rule. A raised to the m raised to the n, nagombas kanin sa a raised to the mn. Upama, 5 squared raised to the third power, nagombas kanin sa 5 raised to the 2 times 3 or 5 raised to the 6. Nakuha kay number equivalent mean na i-check no bo 15,625. Ginto ka man kasalanin kay gina si 5 tigi na i-times hanggang sa makanam sa ginawanin. Upama may 5 times 5 times 5 times 5 times 5 times 5 na number na 15,625 bakun. Check nyo lang. Basic rule for a product. Product. Upama tingin ka aran ipad times ang ka na dwati mambanto na i-raise ng ka sa power of n na nyaning ganggula na dwati mambanto na umanisasal kanila na i-raise ng gabon sa power of n. Upama may 3s cube na nyaning gombal na 3 cube and s cube. Nanyanin gambalo yan na 3 times 3 times 3, that's 27, and s raised to the third power, 27 s cube. And power rule for a quotient. Quotient tamanam na upama tiging ka adan number si a siyang ka ni b ka i-raise ng ka sa power of n na si a na i-raise ng gabon sa power of n abag si b na i-raise ng gabon sa power of n asal na si b na di ka na 0. Upama 2/5 raised to the fourth power na nyaning gambalo yan na 2 raised to the fourth power over 5 raised to the fourth power. Na 2 raised to the fourth power is 16. Na 5 raised to the fourth power is 625. Nyanin manin to na 2/5 raised to the fourth power na 16 over 25. Na sa mekan tubo ba, panganinginin ta, nasabutan ng ka exponents, nginigang bidaya na exponent, kano pampanan, damo na kapag times, kano mga number. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Shukran for listening. Fi amanillah, nya susulod no, as si Teacher Jenny, kano mga gitano TV.